Welcome back mga kabady. Good morning sa inyo. Gagawin natin ngayon ay maghahasling tayo, magpuputol. Pero bago lahat, mag-subscribe muna kayo and click the bell button at i-like ang video. So paano mga kabady? Tara na! Isa na natin maghasling at magputol. Ayan mga kabady, magpuputol tayo ngayon mga kabady, magpuputol. Ayan, sasara natin yung hangin. Tapos tatanggalin natin yung ayan mga kabady, yan. Bababa muna yung paa, yan. Ang maniwala dyan. Yan. Pahinanti ko, masipag yan. Talagang Maniwala dyan. ano yan, mahilig sa matanda yan. What?
baba yan. Tapos wala kasing sa uli mga body yung container ko. Ayan o. Gagamit tayo ng ibang chassis ito ngayon. So tatanggal tayo ng papatayin muna natin dito. Ayan, patayin na yan sa hangin. Tanggal tayo ng tatlong connect sa chassis. Ito 7-way ilaw. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Hangin. Hirap pag walang naghahawak ng ating camera mga kabady. Binubunot niya, binubunot. Ayan, sasalpak tayo. Wala dyan. Kuha naman ah. Ibabam ka. Sabi mo, mataas eh. Sabi mo, mataas. Lang mga ka-body yung pagpuputol. Wala kasing sa uli kaya nagpalit kami ng chassis para makabiyahe ulit. Abante ko para sigurado. Ano mo ako? So kakabit natin ulit yung mga hangin mga kabady tsaka yung mga ano. So wala saksakan dito ng 7-way so bakit ganito to? Parang nilamutak na yung ano ko. Checking pa pala akong isa-isa. Wala akong tape. Hahanapin natin yung supply. So yun, supply in the moment. Ito ba yun? Sa mga
ito, tatali natin ito. Testing. Higagapos. Okay, baka siya magkali. Babayan ko kasi nag-assembling nito eh, magaling eh. So ayan mga kabady, nakasalpak na tayo. Tapos na. Ayan. Ito yung empty ko. Yung bago kong unit. So paano mga kabady, hanggang dito na lang po muna ulit. Maraming salamat sa inyo. Huwag nyo nga pala kalimutan mag-subscribe, click the bell button at like ang video. So paano mga kabady, God bless sa inyo lahat. Bambu na uli. Ingat.